Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwanag ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkaloob po sa inyo lahat ang aking manalalaman ng panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At naman panggamot ng mga orasyon ay pagkakal ko po sa inyo lahat para may magamit po kayo at matulungan po kayo sa inyong mga hinaing sa buhay. At sana po ay magpursige po kayo manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa araw at gabi bago matulog, pagkagising, para kasiyan po kayo gabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga hiniga po sa hirap ng buhay. Tulungan nyo po sila para may kayamanan kayo sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man po yan. Bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat. Mag-comment lamang po kayo at comment po na magpa-shoutout po, o kung ano po mag-request po kayo, pwede po. Yan po. May nag-request po sa akin na tiligan ko yung libreta ko po. Orasyon para hindi tatanda ang kanyuan. Solusyon sa katandaan po. Magdasal po ng isang ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Solusyon sa katandaan po. Magdasal ng isang ama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung 3 beses po yung orasyon po, at po sa tubig na pang-inom at tubig pampaligo, panghilamos ng katawan, ang 3 beses po. Ito po ay gawin po sa araw-araw po bago po kayo matulog sa gabi, pagkagising. Gawin niyo po ito. Hindi niyo mamamalayan po na kayo po ay bumabata sa kanyon niyo po. Ang makakapansin po dito po ay yung mga ibang tao po na inyong mga kaibigan, anak, sila makakapansin po na bumabata po yung kaanyuan po. Basta tiwala lang po kayo sa ginagawa po ninyo at focus po kayo sa ginagawa po ninyo, at kakasi po sa inyo yung orasyon po. Dapat po ito yung maisaulo po ninyo, tapos puso po yung usalin po sa isip lamang po para bumisa po yung orasyon po. Usalin po 3 beses po, sana po maisaulo po ninyo. Magdasal ng isang ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya, pagkatapos sunod po yung orasyon po. Sana po ay magustuhan po ninyo at tiwala po kayo sa orasyon po. Narito po ang orasyon po. Igusum aprobatum nonam huram ipsi irat albis nansyatim boldiratum. Igusum aprobatum nonam huram ipsi irat albis nansyatim boldiratum. Igusum aprobatum nonam huram ipsi irat albis nansyatim boldiratum. 3 beses po at ipon nyo sa tubig na inumin upang na pang-inom at tubig pampaligo para at panghilamos po. Yan po. Napakabisa po yan. Po yan. Yan po. Maraming salamat po sa inyo. Sana po
Huwag po kayo makalimut po mag-subscribe. Po, maraming salamat po. Kalimutan ko pala nyo po, screenshot nyo po para nyo po, magamit mo nyo. Screenshot nyo po. Yan po. Igosum aprobatum nonam uram ipsi irat albis nasyatim vulneratum. Yan po. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Lakas ng kulog. Sabi nila pag kumukulog na nag-upload ka ay makakamtan mo yung inyong kahilingan at makakamtan mo yung at kakantam mo yung ginagawa mo na pagtulong sa kapwa at tutulungan ka ng kapwa. Maraming mag-subscribe at maraming manonood ng iyong video. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Huwag makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.